na ang asawa ko. Kung yan ang gusto mo, pero ibalik mo ang mga titulo at papilis ko. Akin ang mga papilis ko. Ikaw nga, Marga. May asawa ka na. Mamaya, makita ka pa ni Don Romeo. Saan ka galing? Kinakausap pa kita. May ginawa ba akong hindi maganda? Si Masong. Napatawag ka. Kulang lang yan sa... May nakita akong kausap kang lalaki. Di ka na makakalabas ng bahay. Saan ka pupunta? Sige, basta mag-iingat ka. Ililigaw natin si George. Tama niyang kaibigan niya, Don Romeo. Akin na nga yan. Alam mo nang gagawin mo. Sige, see you. Hindi ko siya nahabol. Anak na... Pabayaan mo na yan. Hindi niya sinasagot. Pauwi na ako. Nandito na yung gamit ni Romeo. Marga. Sige, alis na ako ha. Sige. Ako pa ba? Tawagan ko nga si Lovely. Di maaari to. Sino kayo nagdakaw ng titulo ng mga lupain ko? Romeo! Saan ka pupunta? Hi. Hi. May kasama ka ba? Wala. Ako lang mag-isa. Eh, ikaw? Wala din eh. Ako nga pala si Masong. Marga. Ang ganda naman ng pangalan mo. Bagay na bagay sa'yo. Salamat. Marga! Nandito ka rin pala? Sino siya? Si Masong nga pala. Kaibigan ko, si Lovely. May lakad ka ba, Marga? Gusto mo sumama sa akin? Sige, sasama ako. Sige, tara na. Masong, sige, may lakad pa kami ng kaibigan ko. Nice to meet you. Tara na. Teka nga, bakit ka ba nagmamadali? Ikaw nga, Marga. May asawa ka na. Hindi ka na dapat nagkikipag-usap sa ibang lalaki. Nakikipagkilala lang naman yung tao. Mamaya, makita ka pa ni Don Romeo. Sige na nga. Saan ba tayo pupunta? Kakain. Ilibre mo ako, ha? Sige na nga. Saan mo ba gusto kumain? Doon, oh. Masarap daw pagkain doon. Sige na nga, tara. Hindi lang kita best friend eh. Mamaya, magiinuman tayo. Gusto ko yan. May alam akong bar na pwedeng puntahan. Sige, pero kumain muna tayo. Sige.
ka galing? Eh, di ba? Bubungangaan mo na naman ako. Sakit ng ulo ko. Kagabi pa ako tumatawag sa'yo, di mo ako sinasagot. Bakit ba? Wala ka nang pakialam kung saan ako pumunta. May pakialam ako dahil asawa mo ako. Kinakausap pa kita. Oh, lovely. Halika. Tuloy ka. Bes, nandyan ba si Don Romeo? Ah, wala. Maaga umalis. Pero, baka maya-maya babalik na din yun. Mabuti naman. Halika, pasok ka. Dito tayo. Buka muna dyan. Alam mo ba yung ginawa mo kagabi? Ha? Bakit? May ginawa ba akong hindi maganda? Si Masong. Alam mo ba yung ginawa mo? Huwag kang maingay. Oo. Alam ko yung kay Masong. Bakit mo ginawa yun, Marga? Huwag mo sabihin, nahulog ka na sa kanya. Hindi ko alam, pero magaan kasi yung loob ko sa kanya. Kung ano man yung nararamdaman mo sa kanya, Marga, may asawa ka na. Pasensya ka na, Bes. Hayaan mo. Hindi na mauulit. O sige, sabi mo yan ha. Oo, Bes. Salamat sa paalala. O sige, dumaan lang ako dito para i-confirm kung alam mo pa yung mga ginawa mo kagabi. Kasi baka malagot ako kay Don Romeo pag nalaman niya. Akong bahala sa'yo, Bes. O sige, Bes. Alis na ako. Sige. Iidlip din muna ako. Medyo masakit pa kasi ulo ko. Sige. Sige, mag-ingat ka, ha? Bye. Okay. Si Masong, tumatawag. Hello? Napatawag ka? Kumusta ang pakiramdam mo? Eto, medyo masakit pa yung ulo ko. Kulang lang yan sa... Ikaw talaga. Kung ano-ano na naman yung nasa isip mo. Sino kaya yung kausap niya? Sige na. Bukas na lang tayo magkita ulit. Sige, ihintayin kita. Sige. Sino yung kausap mo? Wala. Si Lovely lang yun. Siguraduhin mo lang, pag may nakita akong kausap kang lalaki, di ka na makakalabas ng bahay. Wala nga. Kulit mo. Hello? May papagawa ko sa'yo. Ano po yung Don Romeo? Bantayan mo si Marga. Sige po, Don Romeo. Ngayon ko malalaman kung wala ka talagang ginagawang masama, Marga.
Hello? Bakit ka tumawag? Di ba sabi ko sa'yo ako na magpatawag? Paalis pa lang. Mamaya na tayo mag-usap. Saan ka pupunta? May lakad kami ng kaibigan ko ngayon. Si Lovely. Oo, siya yung kasama ko ngayon. Ganun ba? Sige, umuwi ka kagad ha. Oo naman, mahal. Sige, mag-ingat ka. Sige, mahal. Baka hinihintay na ako ni Lovely. Hello, George. Hello, Don Romeo. Bakit po? Sundan mo ang asawa ko. Ngayon na, alis na siya. Sige po. Si George yun ah. Panigurado, may inutos na may asawa ko sa kanya. Hanggang dito ba naman? Sinusundan niya ako. Hello, Masong. Saka na lang tayo magkita. Sumusunod kasi sa akin. Ha? Sino yun? Basta, sa susunod na araw na lang tayo magkita. Ako na lang tatawag sa'yo. Sige, basta mag-iingat ka. Oo, sige na. Hello, Lovely. Pwede mo ba akong puntahan dito? Bakit nasan ka, Marga? Mamaya na lang tayo mag-usap. Basta, puntahan mo na lang ako dito. Sige. Marga! Bakit ang tagal mo? Kanina pa ako naghihintay dito. Bakit bigla mo akong pinapunta dito? Eh, wala naman tayong usapan. Huwag kang maingay. Nandiyan si George. Yung bodyguard ng asawa ko. Bakit? Nagpasama ka sa kanya? Hindi. Baka inutusan na naman ng asawa ko na bantayan ako. Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo eh. Tara na nga. Umalis na tayo dito. Saan tayo pupunta? Ililigaw natin si George. Sana si Marga? Lagot na naman ako kay Don Romeo na ito. Saan na tayo ngayon, Marga? Uuwi. Buti na lang napadaan ako dito kanina. Kaya napuntahan kita agad. Oo na. Pasensya ka na pero thank you Best friend talaga kita. Sandali lang. Bakit ka nga pala nandito? Siguro, katagpo mo yung masong na yon. Oo. Buti na lang. Nakita ko agad si George. Kaya tinawagan mo ako agad, ganon. Oo. Hindi mo ba alam delikado yung ginagawa mo, Marga? Nagkikipagkita ka sa ibang lalaki. Alam mo naman si Don Romeo, hindi yung titigil hanggat hindi kanya nahuhuli sa akto. Oo nga, Lovely. Paano kaya ito? Siguro in love ka na kay Masong, no? Ewan. Parang. Marga, tigilan mo na yan. Ipapahamak mo lang yung sarili mo. Opo, Don Romeo. Kasama niya ang kaibigan niya, Don Romeo.
Wala naman akong nakitang lalaki na kasama ni Marga. Ano kaya ginagawa ni Marga? Kailan ko kaya siya ulit magkakasama? Bulaklak para sa'yo. Ang sweet mo naman. Mabuti pa si Masong. Binibigyan ako ng bulaklak. Samantalang si Romeo, kahit minsan, hindi ako binigyan. Tulong na kayo dyan. Di mo ba nagustuhan? Gustong gusto. Salamat. Tawagan ko nga siya. Hello? Sino to? Hello? Hindi ka sasagot? Busy yung cellphone niya. Diba na? Akin na nga yan. Hello, lovely. Bakit ka napatawag? Ilang araw akong mawawala. Ikaw munang bala dito sa bahay. Sige, mag-iingat ka dun ha. O yung vitamins mo, huwag mo kakalimutan. Tatawag na lang ako pag nandun na ako sa Davao. Sige, alis na ako. Baka mahuli ako sa flight. George, alam mo nang gagawin mo. Sige, tara na. Oh, hello. Oo, nandyan na ako. Sige, see you. Oh, George. Nakita mo ba kung sino ang kasama ni Marga? Pasensya na, sir. Hindi ko siya nahabol. Mabilis kasi yung sasakyan niya. Anak ng... Huwag kang titigil. Hindi mo siya nakikitang may kasamang lalaki. Opo, sir. Magaling ka, Marga. Hindi mo ako maisahan hanggat may ginagawa kang kalokohan sa akin. Hindi kaya tayo nasundan ng bodyguard niyo kahapon? Hindi siguro, babe. Nailigaw ko siya kahapon. Mabuti naman. Kaya samantalayin natin ang araw na ito. Oo naman, babe. Wala tayong sasayanging oras at araw habang magkasama tayo. Andali. Tumatawag si Romeo. Pabayaan mo na yan. Sige. Hindi niya sinasagot. Hello, Don Romeo.
Bakit po? Magkasama ba kayo ni Marga? Hindi niya sinasagot ang tawag ko. Nasaan na naman kaya si Marga? Baka magkasama yung dalawa. Don Romeo. Oo, kasama ko siya. Kaso, umalis po. May binili lang po siya saglit. Ganun ba? Sige, pakisabi na lang. Natawagan niya ako mamaya. Opo, Don Romeo. Ano ba naman, Marga? Ano na naman kalokohan yung pinasok nyo? Marga! Sagutin mo, please. Hello, lovely. Napatawag ka. Alam mo bang tumawag sa akin yung asawa mo? Ha? Ano sabi mo? Tinatanong niya kung kasama kita. Sinabi mo ba na hindi mo ako kasama? Mabuti na lang sinabi ko na magkasama tayo. Mabuti na lang, sinabi mo yun. Kung hindi, lagot ako. Ano na naman bang kalokohan ng ginawa mo? Lovely, saka ko nalang ikakwento pag nagkita tayo. Salamat ha, best friend talaga kita. Sige na. Sandali, Marga! Hindi ko natanong kung nasan siya. George, sunduin mo ako bukas. Pauwi na ako. Opo, sir. Wala pa rin si Ma'am Marga hanggang ngayon. Lagot siya kay Don Romeo. Nandito na yung gamit ni Romeo. Akala ko ba sa isang linggo pa siya darating? Marga, Romeo? Akala ko ba sa isang linggo ka pa darating? natapos na kasi ang seminar namin. Kaya umuwi agad ako. Namiss kasi kita. Sandali lang. Saan pala kayo pumunta ni Lovely? Dun sa resort, nag-overnight kami kaya ngayon lang ako nakauwi. Ganun ba? May pasalubong pala ako sa'yo. Wow! Ang ganda naman nito. Salamat, Romeo. Gusto mo ipagluto kita? Sige, gusto ko yan. Sige. Papasok ko lang itong mga gamit ko sa kwarto. Sige. Hello, lovely. Pag nagtanong sa'yo si Romeo, sabihin mo, nag-overnight tayo sa resort, ha? Ha? Ano ba yan, Marga? Pati ako dinadami mo sa kalokohan mo? Basta, sumakay ka na lang. Oo na. Sige na. Salamat, Bes. Kailan ko kaya makakasama ulit si Marga? Tawagan ko nga.
Hello? Hello, Marga. Ako to. Masong? Nasaan ka ngayon? Andito na ako sa probinsya namin. Mabuti naman at nakarating ka ng safe. Miss na kita. Mas lalo na ako, Marga. Kailan kaya tayo magkikita ulit? Hayaan mo. Magkikita din tayo. Gusto mo bang pumunta dito? Diyan sa inyo? Oo. Mas gusto ko dyan. Sariwa ang hangin. Oo, maganda dito sa amin. Tahimik ang paligid. Sigurado ako, makaka-relax ka dito. Sige, planuhin ko yung pagpunta dyan. Sige, hihintayin kita. Sige na. Baka mamaya, nandito na yung asawa ko. Sige, bye. Marga? Marga! Oh, Romeo. Saan ka galing? Doon sa likod. Pinapalinisan ko kasi. Magpapagawa ko ng pool. Talaga? Maganda yan. Oo naman. Para hindi na kayo lumayo pa. Para mag-overnight. Dito na lang kayo ng mga kaibigan mo. Oo naman. Magandang idea yan, Romeo. Ayaw na talaga akong lumayo nito. Pero, mas maganda pa rin naman pag sa ibang lugar paminsan-minsan. Wala kasing thrill pag dito lang kami. Oo naman. Basta kasama ako pag lalabas ka. Ikaw naman, makikisama ka pa sa amin. Eh, puro kami mga babae. Ayaw mo nun? Magsasama din ako ng mga kumpadre ko. Ikaw naman, puro ka biro. Ikaw naman. Hindi ka na mabiro. Kaya nga pala, aalis ako sa susunod na araw. Gusto mo bang sumama? Ha? Eh, saan ba yun? Dito na lang ako. Nagyaya yung mga kaibigan ko. Mamamasyal daw kami sa Bohol. Ah, talaga? Maganda doon. Eh, kaso, may lakad kami ni Lovely eh. Sige, ikaw ang bahala. Mag-enjoy ka na lang doon. Di bale, sa susunod, makakasama mo na ako. Sabi mo yan, ha? Oo. Sa wakas, makakapunta na ako kay Masong. Kaluto na ba si Manang? Oo. Tara na. Kain na tayo. Sige. Ikaw pala, Lovely. Magandang araw ho, Don Romeo. Nakabihis na ho ba si Marga? Oo, nakabihis na. Marga! Marga! Andito na si Lovely! Oo, nandyan na. Sandali lang. Lovely, ikaw pala. Kanina ka pa ba? Hindi naman. Kararating ko lang. Aalis muna ako. Sige. Tara muna dito. May sasabihin ako sa'yo. Lovely. Gusto mo bang sumama sa akin? Saan naman tayo pupunta? Sa probinsya nila Masong. Ha? Sigurado ka ba? Baka mamaya malaman ni Don Romeo. Malalagot na talaga tayo. Kang mag-alala. Aalis naman siya sa susunod na araw. Marga, hindi ka ba talaga magpapapigil sa lalaking yon? Hindi ka ba natatakot? Hindi, Lovely. Mahal ko si Masong. Paano ang asawa mo? Ipagpapalit mo ba yung karangyaan na buhay mo? Para lang sa bawal na pagmamahal na yan? Eh, Lovely. Kahit kailan, hindi naman ako naging masaya kay Romeo. Akala ko, mas masaya pag marami kang pera. May maganda kang buhay. Pero hindi pala. Iba talaga yung pakiramdam na may nagmamahal sa'yo. Kahit na wala siyang pera, pero ramdam mo na mahal ka talaga niya.
Sigurado ka ba na mahal ka ni Masong? Oo naman. Pag magkasama kami, ramdam ko yung init ng pagmamahal niya sa akin. Hay naku, Marga. Siguraduhin mo lang na hindi kayo mahuhuli ng asawa mo. Pag nangyari yon, baka pati share nyo ng asawa mo mawala pa sa'yo. Tara na nga sa mall. Nagugutom na ako. Sige, ililibre kita. Basta samahan mo ko sa probinsya nila Masong. Sige na nga. Sige, kukunin ko lang yung bag ko. Sige. Sige, alis na ako ha. Sige, mag-iingat ka ha. George, Ano po yan, Don Romeo? ikaw nang bahala dito ha. Alam mo na ang gagawin mo. Apo, Don Romeo. Mag-iingat ka ha. Hello, lovely. Nakaalis na si Romeo. Sige, nakaready na yung mga gamit ko. Sige, maliligo muna ako habang wala pa si George. Aalis tayo ha. Dali mo na rin yung kotse mo para hindi tayo mahalata. Sige. Sige na. Andyan na! Wala ba si George dyan? Wala pa siya. Ayos. Malayo ba probinsya ni Masong? Medyo. Sandali lang. Tatawagan ko siya. Sige. Alam ba niya na pupunta tayo doon? Oo, alam niya. Hello, Masong. Marga, asan na kayo? Andito pa lang. Paalis pa lang. Sige, mag-iingat kayo. Sige. See you. Masong. Si Marga siguro yun, no? Oo. Papunta na raw sila. Kaya anong balak mo kay Marga? Yun pa rin. Mukhang hindi niya ako kayang pakawalan. Si Don Romeo. Baka mahuli kayo. Hindi ako magpapahuli doon. Sisiguraduhin ko yan. At isa pa, hindi niya ako kilala. Sa bagay. Basta mag-iingat ka. Oo naman. Ako pa ba? Okay na ba yung park ko doon? Oo, okay na doon. Sigurado ka ha? Mamaya, masagi yung sasakyan ko. Safe yung sasakyan mo doon. Sige. Ang layo pala dito sa inyo, Masong. Liblib pa. Oo, sigurado. Hindi na kayo masusundan ng bodyguard ni Don Romeo. Oo naman. Maganda pala dito sa inyo, Masong. Oo naman. At malayo pa sa polusyon. Saan pala kami matutulog? Mamaya, ihatid natin yung mga gamit nyo doon sa bahay. Marami bang pwedeng pasyalan dito, Masong? Oo, marami. Saka, meron pa akong bukid na pwede nyong pasyalan. Sige, maganda yan. Mamaya, mag-picture tayo doon. Oo nga. Ano yung susuot mo? Siyempre, yung maganda kong dress. Wow! Tingnan mo. Laging prepared talaga yan si Marla para sa'yo. Siyempre naman. Ang ganda dito sa inyo. Sobrang tahimik. Oo, di tulad sa syudad.
Mausok, matraffic, at sobrang init pa. Kaya nga, sobrang ganda manirahan dito sa probinsya. Sariwa ang hangin. Kaya nga mas pinili ko manirahan dito sa probinsya kaysa sa syudad. Nasaan pala yung mga magulang mo at kapatid? Wala na yung mga magulang ko. Iniwan na sa akin yung lupang to. Dati, malaki ang mga lupay ng mga magulang ko. Kaso, may isang tao nanloko sa kanila. Ha? Sino? Isang taong pinagkakatiwala ng magulang ko. At ngayon, siya ang nagpakasasa sa lahat ng yaman sana namin. Ang sama naman nun. Kilala mo ba siya? Oo, kilala ko siya. Eh di, kung ganon, sana nireklamo niyo siya. Hindi na nagawa ng mga magulang ko yun. Dahil nagkasakit na sila. Magkasunod ang nanay at tatay kong nawala. Ang lungkot naman pala nang nangyari sa buhay mo. Kaya nga. Pero ngayon, di na ako malungkot. Bakit naman? Dahil nandito ka na. Ikaw talaga, nabola mo na naman ako. Hindi. Totoo nga, Marga. Mahal kita. Hindi na magbabago yun. Ako din, Masong. Mahal din kita. Oh, bakit natahimik ka na dyan? Paano yung asawa mo? Iiwanan mo ba siya? Siguro. Pero, sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. Siguro, mahal mo pa siya. Kaya hindi mo siya maiwan. Sus! Nagsiselos ka, no? Hayaan mo. Darating ang araw, hihiwalayan ko din siya. At ipapakita ko sa'yo na ikaw talaga ang mahal ko. Talaga? Oo nga. Oo, andito na sila. Hindi pa ba umuwi yung amo mo? O sige, mas mabuti kung ganon. Sige na, timbrihan mo na lang ako. Sino kayang kausap ni Masong? Masong, sino yung kausap mo? Ah, wala. Yung kasama ko lang sa bukid. Sabi niya, magpapatubig na daw siya. Ah, ganun ba? Nag-almusal ka na ba? Hinihintay nga kitang magising. Para sabay na tayo. Asan pala si Lovely? Tulog pa yata. Ah, ganun ba? Sige, mauna na tayo. Kape, gusto mo? Sige, mahilig din ako sa kape. Sandali lang at ipagtitimpla kita. Tatawagan ako. Papabili ako ng pandesal. Sige. Marga! Kanina pa kayo gising? Oo. Nasaan pala si Masong? Nandun sa kusina, nagtitimpla ng kape. Ah, ganun ba? Sige, mag-iilamos muna ako. Ah, sige, pero bilisan mo lang mag-aalmusal na tayo. Oo, sige. Marga, ito na yung kape mo. Salamat. Ang sarap naman nito. Siyempre naman, may halong pagmamahal yan. Yan ang tinatawag na coffee with love. Ikaw talaga, puro kakalokohan. Mamaya pa darating yung pandesal. Masarap yun, sasaw-saw sa kape. Sige, gusto ko rin yun. Talaga? Sige, mamaya, hintayin na lang natin. Marga, mag-iingat kayo ha. Lovely. Daan-daan lang sa pagmamaneho ha. Oo, Masong.
Salamat sa pagpapatuloy sa bahay mo, ah. Oo nga, Masong. Nag-enjoy kami. Sa susunod ulit pag may pagkakataon. Basta sabihin nyo lang kung may oras kayo. Balik lang kayo dito. Hayaan mo, babalik talaga ako. Tara na nga, Marga. Mamaya, hindi na tayo makauwi niyan sa bahay mo. Mangyayari talaga yon, di ba, Masong? Oo na, sige na. Baka mamaya matraffic pa kayo sa daan. Sige na, bye! Sige na, mag-iingat kayo. Bye, Mason. Salamat. Nakakapagod ang biyahe. Bakit dito ito nakatulog? Marga? Marga? Romeo? Bakit nandito ka? Ha? Darating ko lang. Ganun ba? Nakatulog ako dito. Bakit hindi ka man lang tumawag at nagsabi na darating ka pala? Hindi sana napaghanda kita ng pagkain. Huwag na. Kumain na ako sa may airport. Ganun ba? Nasaan yung mga gamit ko? Bakit? Parang may hinahanap ka. Ah, wala. Tara na sa kwarto. Bakit? Namiss mo ba ako? Oo, ilang araw ka rin kasing nawala. Tara. Sige, tara. Hello? Nandito na siya. Okay, good. Hindi ka ba nakita ni Marga? Hindi. Anong oras na? Tagal naman ni Lovely. Hoy, Marga. Oh, Lovely. Nandiyan ka na pala. Oo, kanina pa. Pangiti-ngiti ka pa nga dyan, eh. Wala. May naalala lang ako. Alam ko na kung sino. Alam mo naman kung sino. Namimiss ko na nga siya agad eh. Mukhang tinamaan ka na talaga kay Masong. Oo, Bes. Ngayon ko lang kasi naramdaman to. Para kasi akong prinsesa pagkasama ko siya. Bakit si Don Romeo? Prinsesa din naman yung turing sa'yo, no? Ba si Romeo? Pero at trabaho lang mahalaga sa kanya. Siguro kaya ka na in love sa isa. Kasi hindi may bigay ni Don Romeo ang tunay na pag-aalaga ng isang asawa. Oo. Bakit kaya no? Ngayon pa kasi dumating si Masong. May iba ako, Bes. Parang may napansin ako kay Masong noon. Ano yun? Palagi siyang may kausap sa telepono. Tapos, parang seryoso lagi ang pinag-uusapan nila. Ako din. Nahuli ko din siya na may kausap. Pero sabi niya,
Kasamahan lang daw niya yun sa bukid. Siguro nga. Bantayan mo siyang mabuti. Manmanan mo lahat ng kilos niya. Oo, boss. Lagi niya naman akong sinasama sa mga lakad niya. Mabuti kung ganun. Para alam natin lahat ng kilos niya. Oo, boss. Bukas pala, may lakad si Don Romeo. Talaga? Sige. Kung ganun, pwede kaming magkita ni Marga. Sige, papunta na ako. Romeo, saan ka pupunta? Alis ako. May kailangan lang akong asikasuhin. Matagal ka ba sa pupuntahan mo? 2 araw lang siguro. Dito ka lang ha. Huwag kang aalis. Sige. Sinong kasama mo? Si George, kailangan ko siyang isama. Sige. Okay lang naman ako dito. Basta, tumawag ka pag uuwi ka na ha. Oo, Marga. Mag-iingat ka ha. Sige, alis na ako. Hello, Marga. Bakit? Umalis si Romeo. Pumunta ka dito sa bahay ha. Oo, andito lang ako sa kaibigan ko. Mamaya, pupuntahan kita dyan. Ha? Saan ka ba? Andito na sa Maynila. Sige. Hintayin kita dito sa bahay. Sige. Marga! Pasok ka, Masong. Namiss kita. Ako din. Wala ka bang kasama dito? Wala. Si George, umalis kasama ni Romeo. Kaya wala akong bantay. Mabuti naman. Tara sa kwarto, Masong. Dito muna tayo. Ha? Bakit naman? Pagpintuan muna tayo dito. Sige, pagtitimpla na lang muna kita ng merienda. Sige. Sandali lang.
Babe, eto na pala yung merienda mo. Salamat. Ayaw mo ba talagang pumasok sa kwarto? Mamaya na. Sige na. Sige na nga. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Doon na lang tayo sa lugar na walang nakakakita sa atin. Saan naman, Masong? Basta, sumama ka na lang sa akin. Sige, sandali lang at kukunin ko yung bag ko. Sige. Tara na. Tara. Sir, confirm. May kasama si Marga. Sige, sundan mo. Sige po. Maupo ka muna. Mukhang tahimik at sariwa ang hangin dito. Oo. Sariwa talaga ang hangin dito. Alam mo, sa magulang ko sanang may-ari nito. Kaso, Kaso ano? nangkin ng isang katiwala ng mga magulang ko. At marami pa siyang nakuha sa mga magulang ko. Dati pala kayong mayaman. Sa magulang ko yun. At sa akin sana nila ipapamana ito. At iba pang lupain. Sayang naman. Ang sama naman ng katiwala niyong yun at nagawa niya pa kayong pagnakawan. Oo, Marga. Pero hindi ako papayag na hindi ko mababawi lahat ng yun sa kanya. Masong, kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Kailangan talaga kita, Marga. Para mabawi ko lahat ng ninakaw nila sa akin. Sandali lang. Sasagutin ko lang to. Sige. Saan na kaya yun? Ayun, si Ma'am Marga. Pero nasaan yung lalaki? Sige, George. Pupunta ako ngayon sa bahay nila, Romeo. Sige boss, mag-iingat ka. Hello, boss. Nakita ko na si Ma'am Marga. Nandito siya sa Lametinan. Malapit lang sa bahay niyo. Anong ginagawa niyo dyan? Hindi ko alam, boss. Pero dito siya dinala ng lalaki. George, hindi tayo mamaya. Magpabuk ka ng ticket. Ano po? Dalian mo na. Sige po sir.
na nga. Ito na nga ang mga papilis at titulo na hinahanap ko. Bakit ang tagal naman ni Masong? Tawagan ko nga si Lovely. Hello, Lovely. Napatawag ka, Marga. Kasi si Masong, dinala ko dito sa hindi ko alam na lugar. Ha? Saan yan? Hindi ko alam eh. Kanina ko pa siya hinihintay. Akala ko may kausap lang siya sa telepono. Sige, mag-iingat ka dyan. Nandito na pala siya. Sige, bye. Marga. Pasensya ka na kung iniwan kita dito. May kinuha lang kasi akong importante sa barangay. Natakot ako. Akala ko iniwan mo na ako dito. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Nagugutom na ako. May pagkain pala sa kusina. Tara. Sige. George, bakit? Anong balita? Boss, pauwi na kami ni Don Romeo. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Masong? Anong ibig sabihin nito? Bakit nasa iyo ang mga papeles ng asawa ko? Marga, magpapaliwanag ako. Magnanakaw ka? Ninakawan mo kami? Hindi ako magnanakaw, Marga. Ang asawa mo ang magnanakaw. Anong sabi mo? At ang asawa ko pang pagbibintangan mong magnanakaw? Dahil sa tatay ko, ang mga lupay na nakapangalan ngayon kay Don Romeo. Hindi yan totoo. Kilala ko si Romeo. Sa kanya ito. Nakita mo? Pangalan niya nakalagay dyan. Yun ang alam mo. Pero pinikin niya lang yan. Yumaman lang siya dahil inaangkin niya lahat ng mga kayamanan ng mga magulang ko. Hindi. Hindi totoo yan. Marga, maniwala ka man o hindi, pero yun ang totoo. Ibig sabihin, Pasensya ka na. Ito lang ang paraan para makuha ko ang mga ninakaw ng asawa mo sa amin. niloko mo ako. Pinaniwala mo din na mahal mo ako. Para lang makuha mo yan? Sinungaling ka! Manloloko! Oo, nung una, nagsinungaling ako sa'yo. Ginamit lang kita. At maniwala ka, Marga. Napamahal na ako sa'yo. Sa tingin mo, maniniwala ako sa'yo? Paniwalaan mo ako, Marga. Kailangan ko ng tulong mo. Ano pa bang gusto mong tulong? Nasa iyo na ang lahat. Kulang pa yan. Kailangan kong ipakulong si Don Romeo sa mga kasalanan niya sa amin. Marga, tulungan mo ako na managot siya sa batas. Kung mahal mo ako, pagtulungan natin to para makuha ko ang lahat ng para sa akin at makulong yung Romeo na yan. Sige, papayag ako. Pero sa isang kondisyon, Ano yun? hindi ako madadamay sa lahat ng katarantaduang ginawa ng asawa ko.
Oo naman. Inosente ka. Alam ko yun. Isa din akong biktima dito. Pinaniwala niya ako na sa kanya lahat ng meron siya. Huwag kang mag-alala. Papakulong natin yung si Romeo. Magsasama tayong dalawa. Marga, Romeo, napaaga ata uwi mo ngayon. maagang natapos ang seminar namin, kaya umuwi na ako. Ganun ba? May pagkain ba diyan? Wala eh. Gusto mo ba pagluto na lang kita? Sige. Sige. Sandali lang. Antayin mo na ako dito. Sige, salamat. Nasaan yung mga papilis ko dito? Sa wakas, nabawi ko ng titulo na ninakaw ni Don Romeo. Gagawa ko ng paraan para managot siya sa batas. Di maaari to. Sino kayo nagdakaw ng titulo ng mga lupain ko? Nalaman niya na may nawawala sa kwarto niya. George, hawak ko ng mga titulo ng lupa na ninakaw niya. Galit na galit nga siya, boss. Pumunta ka dito para pag-usapan natin ang mga gagawin pa natin. Okay, boss. Mukhang na hinala yung kilos ni George, ah. Masundan nga. O George, buti nakapunta ka kagad. Ha? Kakilala sila ng lalaki ni Marga? Ha? Bakit po, sir? Traidor ka, George! Mula ngayon, tanggal ka na sa trabaho! Romeo! Saan ka pupunta? Hello, Masong. Umalis si Romeo. May dalang baril. Hihintayin kita, Don Romeo. Saan kaya pupunta yun? Baka nalaman niya na nawawala yung mga papeles. Hello, Lovely. Marga, bakit ganyan yung boses mo? May nangyari ba? Si Romeo, may dalang baril. Baka mamaya puntahan niya si Masong. Ano? Anong gagawin ko? Sandali, antayin mo ko dyan. Sige, puntahan natin si Masong. Baka mamaya kung ano mangyari sa kanya. Oo, sige. Isend mo sa akin yung address para tatawag ako ng polis. Sige, isasend ko.
Hindi ko alam kung bakit ninakaw mong titulo ko. Kinuha ko lang ang dapat na sa akin. Anong ibig mong sabihin? Maangan ka pa? Ikaw ang anak ni Don Guillermo? Oo, ako nga. Ang nag-iisang tagapagmana sana ng mga lupain na inangkin mo. Akala mo hindi ko matutunton kung nasaan ka? Walang hiya ka. Pati asawa ko, ginamit mo. Hindi ka naman mahal ng asawa mo, Don Romeo. Sige, sa'yo na ang asawa ko. Kung yan ang gusto mo. Pero ibalik mo ang mga titulo at papilis ko. Mautak ka talaga, Don Romeo. Pati asawa mo, pinamimigay mo. Mukha ka talagang pera. Oo, sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Akin ang mga papilis ko. Hindi mo na makukuha ang mga papeles mo. Dahil binigay ko na sa attorney ko. Hindi maaari. Pinaghirapan ko ang lahat ng yun. Romeo! Bitawan mo yan! Marga! Don Romeo, maawa ka! Huwag mo siyang saktan! Babarilin ko siya kung hindi mo bibigay mga papilis ko. Mukha ka talagang pera, Romeo. Ngayon alam ko na hindi mo ako mahal. Manluloko ka at magnanakaw. Hindi totoo yan. Anong gusto mo? Unahin ko ang lalaki mo? Tumigil ka na, Romeo. Ibalik mo na lahat ng ninakaw mo sa pamilya ni Masong. Magkikiusap ako. Magkakamatayan muna tayo bago mo makuha yun. Wag! Masong! Marga! Marga? Marga! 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 Bumisita! Marga! Dahan-dahan. Buti na lang. Daplis lang yung tama mo. Oo nga. Nagpapasalamat ako sa Diyos at binigyan pa ako ng isang pagkakataon para makasama kita. Sus, drama. Oo naman. Kasi alam ng Diyos na mahal kita. Ako din naman, Masong. Mahal din kita. Tama na yan. Nandito pa ako, oh. Teka, si Romeo pala. Saan siya nakakulong? Nilipat na siya sa malayong lugar. Kung hindi siguro siya nakulong, baka hanggang ngayon, nagpapakasasa pa rin siya sa kayamanan na hindi naman sa kanya. Oo nga. Hindi man lang naabutan ng mga magulang ko ang mga lupain na pinaghirapan nila. Alam ko naman, masaya na sila kung saan man sila naroroon ngayon. Oo, Marga. Masaya din ako na ikaw ang makakasama ko habang buhay. Tama na nga yan. Mamaya, mapuno pa kayo ng mga langgam.